Hi! Welcome sa Physics in a Minute. Ang title ng video natin ngayon ay Free-Falling Object. Dito sa video na ito, aking ipaliliwanag sa inyo ng pinakasimpleng concept lamang, pinakasimpleng salita at pinakakongkretong concept lamang na dapat nyong malaman dito sa Free-Falling Object. Bago tayo mag-upisa doon sa ating conceptual understanding, gusto ko lang malaman nyo kung nakikita nyo dyan na ang free-falling object ay ito yung mga bagay na nahuhulog at constant rate of acceleration, which is the acceleration due to gravity. Kung ano yung acceleration due to gravity, malalaman nyo yan mamaya. So let's go to our conceptual definition. Meron lang akong tatlong definitions dito na ibibigay sa inyo na palagay ko ay yun lamang yung pinaka bottom line ng mga napakahabang content na patungkol sa free-falling object. Ang una dyan is, pag sinabi nating free-falling object, ito ay negligible ang kanyang air resistance. Ibig sabihin ng air resistance dito na sinasabi ay about friction. So tandaan nyo yan kasi marami kayong may encounter na ganyan pag nasa problem kayo ng free-falling object. Resistance is equals to friction. Dito, ibig sabihin, hindi natin kinukonsider yung friction. Ibig sabihin yan, nahuhulog ang object na walang influence ng friction of the air. Pangalawa, lahat ng bagay ay nahuhulog mismo sa surface of the earth na meron silang pare-parehong constant acceleration. Ibig sabihin yan, regardless of the mass, nahuhulog sila ng pare-pareho ng kanilang acceleration, which is the acceleration due to gravity denoted by letter na G ngayon. Ayan. To prove that, actually merong ginawang experiment si astronaut David, search nyo ito. Kayo na bahala magbasa niyan, si David Scott. Ginawa niya ito sa surface of the moon. Surface of the moon mismo. Doon niya ginawa yan. Anong ginawa niya? Naghulog siya ng hammer versus feather. Ayan. Tapos dito, sinubukan nilang i-compare yung acceleration due to gravity or acceleration ng dalawang object. At guess what? Kung anong nangyari? According to that experiment performed by astronaut David Scott, napatunayan doon na ang dalawang object ay sabay na mahuhulog regardless of the mass as long as na yung venue or yung room ay free for air resistance or walang air friction na involved. Kasi doon sa moon is almost vacuum na siya. Ibig sabihin walang air resistance na pwedeng maging factor doon sa dalawang object. And ang panghuli, on Earth, siyempre ang pinag-uusapan natin dito ay nasa surface tayo ng Earth, okay? Considering na yung sinasabi natin dyan na acceleration due to gravity is applicable only. Yung constant value dyan is applicable only sa ating Earth, dito sa planeta natin mismo. So, acceleration due to gravity on Earth is equals to 9.8 meters per second squared, or approximately this is equals to 32.2 feet per second squared. Yan yung equivalent niya in English unit. So yan lang yung pinaka-importante na conceptual definition na dapat ninyong malaman pagdating sa free-falling object. So alam na natin conceptually, by definition, alam na natin kung ano yung free-falling object. So let's go to the mathematical concept of free-falling object. Lagi niyong tandaan na ang motion dito ay pa-vertical lang. Doon sa uniformly accelerated motion, horizontal naman doon. Dito naman sa free-falling object, this is also another case of constant acceleration, but in this case, ang direction naman ng motion natin dito is on the y-axis. Y-axis lang tayo dito. That means either be downward or upward lang ang direction ng ating object dito. Pag ang direction ng object natin is upward, and yan ay positive direction. Pag downward naman yung direction ng ating object, negative yan. Now, in calculating free-falling object, since ito ay another case ng constant acceleration, pwede natin gamitin yung
formula na nalaman na natin doon sa uniformly accelerated motion or yung tinatawag natin na kinematics. Ibig sabihin, uniformly accelerated, shortcut na natin, motion na equation ay pwede natin gamitin. Yun pa rin yung equation na gagamitin natin. So kung matatandaan natin, meron tayong 5 equations na nasa uniformly accelerated motion. Kaya yun ang gagamitin natin dito para ma-solve natin or para ma-represent natin kung ano man yung mga variable na kailangan nating hanapin pagdating sa free-falling body or free-falling object na problems. So ano-ano yung mga 5 equations na yon na nasa uniformly accelerated motion natin. So ilagay ko dito, lagyan muna natin ng boundary para mas madali natin ma-identify. Ito is UAM or uniformly accelerated motion. Another case of constant acceleration. Ang motion natin dito or yung path ng motion natin dito ay in X component. Ibig sabihin, puro horizontal lahat ang ating path of motion dito. Equation number 1 natin dyan is equals to, this is given by A is equals to B sub F minus B sub I over T sub F minus T sub I. And para naman sa equation number 2 natin, this is equals to B sub F minus equals to B sub I plus A delta T. Para naman sa ating equation number 3, this is equals to X is equals to B sub I plus B sub F over 2 times delta T. At para naman sa ating equation number 4, this is equals to B sub F squared equals to B sub I squared plus 2AX. At para naman sa ating equation number 5, this is equals to X is equals to 1 B sub IT. Sorry. B sub I times delta T plus 1 half A delta T square. Ito yung ating equation sa uniformly accelerated motion. Pagdating naman sa ating free-falling object, sabi nga natin diyan, ang free-falling object ay pwedeng gamitin yung mismong equation ng uniformly accelerated motion. Dito naman sa free-falling object, ang motion naman natin o yung path naman ng object natin is nasa y-axis lamang. Ibig sabihin yan, i-replace lang natin lahat ng mga x dyan at lahat ng acceleration dyan into letter G at saka letter Y. So magiging ganito, yung equation number 1 natin, magiging G is equals to B sub F minus B sub I over delta T or T sub F minus T sub Ti. Yung equation number 2 naman natin, magiging B sub F is equals to B sub I plus, remember na ang object natin ay nahuhulog. Pag ang object natin ay nahuhulog, ibig sabihin downward ang direction niya, the acceleration due to gravity is negative. Ibig sabihin, ang ilalagay natin dito is negative G delta T. At sa equation number 3 naman natin, yung x dyan, that will become y is equals to B sub I plus B sub F over 2 times delta T. Yung equation number 4 naman natin ay magiging B sub F square is equals to B sub I square plus 2 negative G, tapos yung x natin dyan ay magiging y. Ayan. And finally, yung equation number 5 natin ay yung x natin dyan ay magiging y is equals to
b sub I delta t plus 1 half negative g times delta t square. So ito ngayon yung equation natin for free falling object. Ngayon, meron kayong mababasa sa mga libro na ganito yung pagka-present ng, gusto ko lang linawin sa inyo ito, no? Ganito yung pagka-present ng equation. Kasi pag magka-college na kayo, meron talaga kayong ma-encounter na ganito yung pagka-introduce ng ating equation. Halimbawa, yung equation number 5 natin dito, balikan natin yung equation number 5 natin dyan. This is y is equals to b sub I delta t plus 1 half negative g then delta t square. Ang pagka-present doon, minsan makikita nyo sa, mababasa nyo sa mga college textbooks natin na ganito yung pagka-introduce nila. Since itong y is magiging, pwedeng ganyan, delta y is equals to b sub I delta t plus 1 half negative g delta t square. Or, yung y natin dyan or yung delta y natin dyan is equals to y final minus y initial. Or pwede kong ilagay na y sub I na lang. Pwede rin ganon. Pwedeng ganito. Ibig sabihin, pag ilalagay natin yan, magiging ganyan. Y minus y sub initial is equals to, para uniform tayo, ilagay natin dyan is yung kwan din natin, yung y initial, yung letter I din ang ilalagay natin dyan para uniform tayo dyan sa ating equation. So this is y sub I equals b sub I delta t plus 1 half negative g delta t square. This is equals to, ganito na siya, y minus y sub I, ito ililipat lang natin dyan, plus b sub I delta t plus 1 half negative g delta t square. Kung meron kayong makita na ganyan na equation sa mga susunod na libro na gagamitin natin, lalong-lalo na pag nasa college na kayo, huwag kayong malito dahil yan ay equals pa rin sa ganitong equation. Equals pa rin yan sa y is equals to b sub I delta t plus 1 half negative g delta t square. Equals pa rin sa ganito na equation. Bakit? Ganito ang reason kasi dyan kung bakit equals pa rin. Sige, lagay natin dito. Reason. Kasi meron tayong may encounter talaga sa textbook natin sa college na talagang napaka malikot ang pagka-introduce ng mga concepts. Halimbawa, meron tayong, no? Ilagay natin dito para mas klaro. Ayan. Halimbawa, meron tayong tao, no? Pagpalagay natin na tao, meron tayong tao dito sa pinakatuktok, no? Ayan. Palagay natin yan. Si Einstein yan. Tapos, maghuhulog siya ng object dito. Level lang siya dito. Maghuhulog siya ngayon sa, ito yung surface of the ground natin, for example. So, maghuhulog siya ng object pababa. Ngayon, itong position na yan, yan yung tinatawag, ha, itong linya na yan, yan yung tinatawag na initial position. Sa free-falling object, ang initial position natin palagi ay 0. Kasi, dalawa lang kasi ang path ng ating object. It can be, mahuhulog siya pababa, at yan naman yung negative y natin, or itatapo natin pataas. Yan naman yung positive y natin. Itong positive y at saka negative y, yan yung final height natin. Basta ang initial height natin ay mag-uumpisa tayo doon sa position talaga kung saan manggagaling yung object na ihuhulog natin. So, ang acceleration due to gravity dito is actually negative g. Kasi lahat ng bagay ay nahuhulog kung nasa earth tayo. Nasa surface of the earth tayo. So, the object, pag downward, is negative. Tapos, ang initial position din or initial velocity dito is 0 din. So, ito yung reason. Kung ilagay mo yan, kung i-substitute mo yan dito, ito magiging 0 pa rin yan. Babalik ka pa rin doon. So, ganito pa rin yung babagsakan mo na formula.
and so on and so forth. Kung ano man yung pag-introduce nila doon. Ang importante ay maintindihan mo yung conceptual presentation kung paano naging ganito yung equation natin. So pareho pa rin yan, equals pa rin yan. Okay? Now another case is, what if the initial velocity is 0? Ano yung mangyayari naman sa equations natin na nandito? So sige, ilagay natin dito. Yung equation number 1 natin is equals to G is equals to B sub F minus B sub I divided by delta T para mabilis. And equation number 2 natin is equals to B sub F equals to B sub I plus negative G delta T. And yung equation number 3 natin is equals to y na tayo dito. Hindi ko nang makalimutan. Y is equals to B sub I plus B sub F over 2 times delta T. And equation number 4 natin is equals to B sub F square is equals to B sub I square plus 2 negative G. Y naman tayo dito. Y. Ayan. And anyway, pwede natin yan i-multiply dyan. That's become negative na or minus na. Pero hindi ko gagawin yan for a certain reason. Kasi ma-appreciate nyo yan. Pag nasa problem na kayo, pag nagsusolve na tayo ng problem, ma-appreciate nyo kung bakit ko ginaganyan lang. And then, ang equation number 5 is equals to y is B sub I delta T plus 1 half negative G delta T square. If B sub I is equals to 0, ibig sabihin yan, lahat ng mga initial velocities natin dyan, na nandyan sa equations na yan, ay 0 lahat. So, isi-0 natin yan lahat. If the initial velocity is 0, masisimplify yung ating equation. So, yung equation number 1 natin, magiging ganito siya. G is equals to B sub F over delta T. Or pwede rin natin sabihin na B sub F is divided by T. And this one, magiging B sub F is equals to negative G delta T. At ito naman, since 0 na yung initial velocity natin dyan, this becomes y is equals to B sub F over 2 times delta T. At ito naman ay magiging B sub F square is equals to negative 2 gy. And this one is equals to y is equals to negative 1 half G delta T square. So may bagong equations na naman tayo. Simplified lang siya. If initial velocity is 0. Now, take note na pag ang initial velocity is 0, also the initial time is also 0. Ayan. That means free-falling object, kadalasan ang initial velocity natin dito is 0. If so happen na meron tayong ganitong path, for example, meron tayong ganyan, halimbawa nag-toss tayo ng coin, tapos at certain velocity, siyempre ito is positive, yung velocity, no? Actually, ang velocity dyan is, ang tawag natin dyan is instantaneous. At maximum height, yung pinakamataas na naabot ng ating coin, halimbawa nag-toss tayo ng coin, dyan sa height na yan, sa maximum height na yan, ang instantaneous velocity natin dyan is equals to 0. Pero hindi natin nakikita yan using our naked eye. Pero pag meron tayong camera na meron siyang super slow, napakataas ng kanyang ISO, pwede natin mas slow yan at makikita natin na dito sa maximum height niya, suddenly mag-i-stop siya. And then, bababa na naman siya dito for a certain velocity which is negative naman siya. Pag ganyan, lahat pa rin ng lahat ng path dito na na-cover natin kahit saang point man dyan
ang acceleration pa rin natin is always negative, always 9.8 meters per second squared. Walang magbabago dyan if this is the case. No? So ito yung gusto ko lang malaman nyo pagdating sa free-falling object. Ito lang yung pinaka-concept talaga, pinaka-important, konkretong concept na pwede natin malaman sa free-falling object. Pwede kayo magbasa dyan ng napakahaba, pero again, the bottom line is ito lang. That means, in general, bago natin tapusin itong video natin, in general, no, tandaan natin ito ha, any object, in terms of free-falling object, any object falling without a resistance or friction can be called as free fall. That's all. Kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang dyan sa ating comment section. Maraming salamat at see you in the next episode.